Hello and welcome sa Historia. At ngayon nga ay pagpapatuloy natin ang series ng The Lost Heroes of Faith kung saan masaalamin natin kung sino-sino nga ba ang mga Apostolic Fathers. Kung hindi pa ninyo napanood ang previous video natin kung saan tinalakay doon kung ano nga ba ang Apostolic Fathers, ay ini-encourage ko kayo na panoorin mo na yun. Bali, ilalagay ko na lang ang link sa description para naman mas masubaybayan ninyo ang takbo ng topic natin. At kung handa na kayo para sa video natin ay let's go. Isa si Clement sa mga pangunahing Apostolic Fathers. According sa list ng mga naunang Pope, ay kinoconsider si Clement bilang second o kaya third na Pope after ni Peter na Apostle ni Jesus. Kaya kung isi-search ninyo si Clement ay lalabas sa pangalan niya ang Pope Clement I. Pagdating sa biography ni Clement ay kakaunti lamang ang nalalaman natin sa kanya. Madami ang naniniwala na siya ay itinalaga ni Peter at naging kilalang leader ng church sa Rome sa late 1st century. Pagkatapos ng panahon ng 12 apostles ay nagkaroon ng problema ang church sa Corinth. May mga ilang Christians na tinanggal nila ang mga tagapangasiwa na itinalaga mismo ng mga apostol tapos inappoint naman nila ang kanilang mga sarili. Ayos, di ba? Sounds familiar ba sa inyo? So itong mga tinanggal na tagapangasiwa ay sumulat sa church ng Rome kung saan humihingi sila ng gabay. At ito nga ang naging dahilan kung bakit nasulat ang 1 Clement na nag-a-address sa nangyaring problema sa church ng Corinth. Bali dito natin makikita yung respect ng other churches kay Clement. Kasi guys, yung sulat na ito ni Clement ay halos binabasa na din alongside with the writings ng iba pang apostles during the late 1st century. Napasama pa nga sa unang canon ng Bible ang kanyang letter kung tutuusin, but later on ay tiningnan na lamang ito bilang isang honorable document. So ganoon na lang din talaga yung respect sa kanya ng ibang churches. Now, dahil sa kinoconsider siya ng ilan na second or third pope, ay masasabi ba natin na may papal authority siya or kahit anong elevated authority outside the churches ng Rome? Opinion ko dito ay wala. Kasi guys, sa kanyang sulat sa mga taga-Corinth ay walang bahid ng anumang pahayag kung saan makikita natin na nagmamanifest siya ng ganoong authority. Wala din siyang kiniklaim na anumang ganon. In fact, hindi niya minention ang kanyang name sa 1 Clement. Madami ngang naniniwala na yung first letter niya para sa mga taga-Corinth ay hindi pagpapakita ng authority, kundi isang kahanga-hangang pagpapakita ng fraternal correction o pagtatama sa isang kapatid kaysa sa authoritative na pakikialam o panghihimasok. Now, pagdating naman sa doctrine ay may mga taong nagsasabi na si Clement ay naniniwala sa doctrine ng modalism. Wait, disclaimer muna. Guys, yung sinabi ko na ito ay isa sa mga issues na nakita ng ibang mga theologians. They can be right or wrong, pero nabanggit ko lang para mas maunawaan natin ng bahagya ang modalism. Bali, ito yung doctrine kung saan yung member ng Trinity ay hindi tatlong magkakaibang persona, kundi tatlong anyo kung saan pinapakilala ng Diyos ang kanyang sarili. Parang ganito yan guys. Gawin nating halimbawa ang magulang mong lalaki. Diba para sa'yo ang turing mo sa kanya ay tatay? Ngunit ang mama mo naman ang turing sa kanya ay asawa. While ang pinsan mo naman ang turing sa kanya ay tiyo. Tatlong distinct manifestation yan ng magulang mo pero iisang tao lang din siya. Ganoon din ang modalism. May mga naniniwala kasi na sa Old Testament ay siya yung Yahweh doon. Sa 4 books ng Gospel naman ay nagpakilala siya bilang si Jesus. At sa Book of Acts, till this day ay nagpakilala siya bilang Holy Spirit. Pero lahat ng yun ay iisa lang talaga na Diyos na nagpakita sa iba't ibang forms. Gets? Ano nga ba ang naging basihan ng ilang mga tao na sa tingin nila ay naniniwala si Clement sa modalism? Yan ay mula sa chapter 2 statement ng 1 Clement. Sabi doon, content with the provision which God had made for you and carefully attending to His words. Ye were inwardly filled with His doctrine and His sufferings were before your eyes. Bali ang keyword dito ay ang His sufferings.
Wala daw kasing clear distinction na ginawa si Clement na si Jesus Christ as God ang nagsuffer, kundi yung God mismo. Well guys, medyo mahirap pa na usapin ito lalo na at hindi pa kasi develop sa 1st century ang doctrine ng Trinity. Bale, mas mauunawaan natin ang significance niyan once nasa 3rd century na tayo. According naman sa traditions ay ipinakulong nga itong si Clement. Hindi din naman nagtagal ay hinatulan siya ng kamatayan sa pamamagitan ng pagtalip sa kanya sa angkor ng barko at itinapon sa dagat. Meron namang kumakalat na kwento na during the time na nakakulong si Clement ay gumawa daw ito ng himala, kung saan nagresulta ng malaking bilang ng conversion ng mga prisoners. Dumaranas ng kakulangan sa tubig sila mga prisoners sa panahon na yan. So, ang ginawa daw ni Clement ay nanalangin. At sa kanyang paglingon ay may nakita siyang tupa sa isang burol. Tumungo siya sa burol kung saan niya nakitang nakatayo ang tupa at doon inihampas niya ang kanyang piko na nagdulot sa agarang pagdaloy ng tubig. And that's it. Bali sa susunod nating video ay kikilalanin natin pa isa-isa yung 5 pang Apostolic Fathers na nabanggit ko at kung ano ang kanilang naging role during the early days ng Christianity. At kung nagustuhan mo ang video na ito ay hinihikayat kita na mag-subscribe at i-click ang like at i-share na din ang video na ito sa mga kapwa mo Christian sa church na kinabibilangan mo. Malaking tulong na din ito sa aking ministry tapos mapapalaganap pa natin ang ganitong kaalaman na halos bihira ding na pag-uusapan sa loob ng church. Tapos leave a comment na din and let me know your thoughts sa topic natin ngayon. Hanggang sa muli, this is Historia and God bless you all.